Hi, I'm Bang Pineda, and you're watching Volleyball DNA. Napapanood ko sina Ate Ila Santos, Angeta Baquero. Nung nag-walk in ako sa Adamson, hindi ko pa rin naisip pupunta ako sa UAAP na mapapanood ka. Walk in ka lang sa Adamson? Napakaswerte naman ng Adamson. Swerte ko sa Adamson. Number 2 scorer ka sa UAAP. Pero hindi ako aware nun ah. Medyo kasabayan ko si Valdez. Kasi parang naglalaro lang talaga ako. Ito. Talaga. Ito. Hanap yung record ka ha. Oh. Alam mo yung hindi ko makakalimutan, yung nag-champion kayo sa beach volleyball. Sa, ako din talaga. Sa UE. May mga araw pa na umuulan. Tapos may mga araw na sobrang init. Tapos binubuhusan niyo pa yung sarili niyo ng tubig. Mm-hmm. Tapos doon ko unang nakita si Jema Galanza. Kasi third man namin siya. Oo, may baby fats pa si Jema eh, nung time ngayon eh. Ngayon, diba? Grabe na, no? Idol na talaga. To be honest, si Jema talaga, nakitaan ko na talaga siya ng potential. Ang mature niya maglaro. Like, nung nag-MVP siya. Iba na talaga yung ano niya, yung karakas niya maglaro eh. Suot mo na yung t-shirt, Santa Lucia. Tinignan ko yung lineup niyo. Lakas din pala! Grabe! Importante gusto namin yung willing kaming pagtrabahuan. Basta pagtulong-tulungan namin, wala namang imposible. Ang dami na ding nadagdag sa Choco Mucho ah. Mm. Ahead ako kay Denden. So, before kasi nung pinapanood ko siya, nung patapos na ako, grabe talaga siya. As in, hirap siya bagsakan ng bola. Like, tumansik na yung bola, mahabol niya pa eh. Dami kong napapanood na videos na gano'n na ang layo na nahabol niya, tapos nabuhay pa. Score pa nila. Mga gano'n. Doon Makandili, hirap din bagsakan nun kasi parang wala pa yung bola, nandun na siya eh. Diba? May gano'n. Thankful ako na si Coach Nels, nakitaan niya ako ng talent sa pagiging libero. Na kinonvert niya ako doon kasi parang siguro kung ngayon, tenga lang ako. Ano yung ibigay nila sa ang trabaho, tinatrabaho ko lang. Player you are most looking forward to playing against in the PVL bubble? Kat Tolentino. Kat Tolentino? Talaga? Kasi naging teammate ka siya sa Choco Mucho, right? Yeah. So kapag nag-scrimmage kami minsan, tapos nasa kabilang side ako, ang hirap talaga siya maging kalaban. Depende ah, for me. Ako, nahihirapan ako sa kanya kasi mabilis yung bola niya. Pag hindi na-block ah, tapos mabigat kasi talaga. Ayun, tapos syempre parang nag-goosebump ako pag na-receive ko yung palo niya. Team you are most looking forward to playing against? Siguro Creamline. Di pa kasi ako nakabawi eh. Kasi nung time na naglaro ako sa Choco Mucho, naglaro kami Creamline sa Iloilo. Hindi ako nila pinahawak ng bola. Like, ang galing. Like, hindi ako naka-receive, hindi ako naka-receive ng palo nila, service nila. Ganun. Sige, abangan ko yan, ha? Santa Lucia Creamline. Kailangan maputo mo yung mga palo nila, Alyssa. Ang galing kasi talaga nila. Alam mo yung feeling ko gamay ko si Jema kasi naging teammate ko siya, diba? Pero grabe, sobrang improve niya talaga. Like, hindi mo siya basta-basta mababasa. Ganun siya kagaling. Respect. Sobra. Thank you for watching Volleyball DNA. Make sure you hit the subscribe button to get notified for future episodes and interview highlights. And while you're at it, head over to our Facebook page by clicking on the link in the description.